Hi guys! Nandito na tayo ngayon sa Pansol, Laguna. Bali, actually ngayon nakarating na kami sa Esmane kung saan doon kami or doon yung nirent naming pool. Pero for now, naglalakad-lakad muna kami here. Oo, yung mga kasama ko nauna sila doon actually. Pero ako, tingnan mo yung place guys. Ayan. So, bali, napaka-refreshing nung place. Ayan. So, puntahan natin sila. So, andyan na sila. Nag-hi na sila. There. Saan kayo galing? Tindahan. Saan? Tindahan? Yes. Okay. Wala. Kailangan natin doon sa kabilang side. Walang tindahan sa loob. Bongga. Kaya bumalik kami. So, bali naglalakad-lakad kami ngayon. Enjoy namin ang breeze. Yes. Bumabalik kami. Kasi, ito lang Guys, ang ganda nung mga Nara trees. Oh, perfect. ito yung wala sa kanila. True. Hi guys, so ngayon papasok na tayo sa Esmane. So kanina, bali tumambay muna tayo kasi nililinis yung pool. So ngayon, let's go. Pasukin natin. Tapos itutur ko kayo guys. Yan. So, wow, this is the stunning pool. Oh my God. Gusto ko nang lumangoy ngayon na. Okay, tapos, ayan. Bali, ito yung parang dining nila. Dining nila. So, meron. Tapos, ito yung kitchen, guys. Tapos, merong ref. Charan! Open na siya. So, meron siyang apat na room. So, guys, nandito kami sa terrace ng aming room. Oh, meron siyang balcony outside. Ayan. So, yan yung view. Tapos, yun yung pool area. There. So, hi guys. Good morning. So, ayun. Madaming nangyari kagabi. Bali, naantok pa ako. Ngayon guys, itutur ko kayo doon sa pool area naman. So, ayun yung pool. Ayan, hindi na masyadong mahirap. Ayan. Ayun na yung mga bote. Ay, ang puti. So ngayon, busy na sila sa pagkukwentuhan kung anong nangyayari kagabi. Kasi hindi nila alam. Ala, OMG, why sumapula? So ngayon, sila naman ngayon yung busy. Puntahan natin sa kitchen. So andyan sila, busy sila. Busy si Kuya sa pagluluto. Kasi kahapon, kagabi kami naman. Tapos yung bottle. There. Tapos yung shower room pala. Ayan.
silang tatlo. So ngayon magbe-breakfast na kami. Pero yung isa kumakain na siya ng noodles. So, diba? Nalasing yan kagabi. So guys, kain tayo. Ayun na sila. Kumakain na sila ng breakfast. Kain tayo. Yung bangos, hindi mo na bukso. Mamayang lunch. Ubus na. Babay na lang ah. Gusto mo daw sa nari. Hindi. Oh, yung yat. Real liempo. Marami pa. So bali guys, nandito ako ngayon sa labas ng villa. Yung aming rinentahan. There. Yung sa Villa Esmane. Tama ba? Oo. So dito lang kami sa Los Banos siya actually. Maraming mga villa dito actually. Ayan, so bali mainit na ngayon. Pero ako hindi na ako maliligo kasi naligo na ako kanina lang siya actually. So bali kukuhan ko lang katutulog ko lang kaninang mga 5:13, then gumising ako ng 9. Yan. Ngayon guys, bali maglibot-libot tayo. Gusto ko dun sa mga puno ng nara. Hi guys! How are you? So bali naghahanda na kami today kasi uwi na kami. Hindi mo alam. So bali nagpre-prepare na yung bawat isa. Ayan, at si Baradang there. Pauwi na kami. So, bali ito pala yung room namin. Ay! Ito pala yung room namin. Ayan. Ayan siya. So, yung kahapon, pinakita ko sa inyo yung terrace dun sa labas. Yun yung binubuksan niya. So, okay naman yung room. Kaso nga lang, yung parang may amoy, hindi siya unpleasant. Parang may amoy kulob siya. Actually, lahat ng room, gano'n, hindi ko alam. Siguro may basa kasi hindi siya natuyo. Parang alam nyo yung gano'n, yung pag naglaba ka, tapos hindi na tuyo sa araw, parang gano'n yung gano'n niya, amoy niya. Kaya mabaho siya. Pero, so far, nag-enjoy naman lahat. Lalo na tong dalawang baklang to. Enjoy sila pag-swimming. Tapos pakita ko sa inyo yung view guys. Over there. Ayan. Diba?